Hi guys! Welcome back to my vlog. So for today's video, nandito ako sa SHIFEN WATERFALls. So, gumala na naman tayo ngayong araw. Hapon na talaga. So ayan, nabot kami ng hapon sa paggagala. So, sobrang haba ng biyahe. Pero sulit naman pagdating dito kasi sobrang ganda. Flashback. Hi guys! So ngayon tuturuan namin kayo kung paano mag-register dito sa Kyoto, Dubai. So ito kasama ko si Jem, aka Pikachu. So yan, tuturuan na tayo kung paano mag-register ng So, kailangan nyo lang ng YOYO card at saka yung ARC nyo. So, pindutin ng English. Wow! English. Tapos, buy currency. Join member. Tapos, down. Confirm. Number 2, down. Basahin, mabuti. Basahin mabuti. Nga ba ah? Okay. Cool. Yan. Agree. Taiwan mobile number. Pwede niyo po akong tawagan. Finish. Send verification codes. Finish. So, resident certificate po tayo. ID number. Kaya na-try na namin yung card kung nagana. Kung gagana na siya. So, tatap niya lang yan dyan. Okay. So yan, pag tumunog, pwede mo na siyang hilangin. So yan guys, ito pala yung new bike. Dito mga nakaregister yung bike na yan. Tapos, gagamitan nyo lang siya ng yoyo para magamit nyo siya. Then, ayun, magbabike kaming dalawa. Bye-bye! So yan, nakabalik na kami. Pag ganito siya pag binabalik. Okay. Bye-bye! A few minutes later. So yun guys, ngayon naman ituturo namin sa inyo kung paano mag-load ng YOYO card. So yung YOYO card yun yung ginagamit sa pagsakay sa tren sa mga station. So, Sa bus. Sa mga bus. Sinaswipe lang siya. So isa lang siyang YOYO card. Pinapaload din lang siya. So meron din, parang may ganito rin sa Pilipinas. Ewan ko, di pa Pero hindi pa high. Oh, yung Dito ano, kasi- sa MRT. Dito kasi ginagamit na rin siya sa bus. Tuturo ni Jerry Camacho. So yan. Reload na niya ng 100. Next.
ginagawa? 3 hours later. A few minutes later. Ano masasabi mo sa SHIFEN? Ganda. Sige. Sigurado ka ba? Ganda. So yan guys, nandito kami sa SHIFEN WATERFALls. Ayan. Hindi, bukas. Wala pag-intro. Hi guys, welcome back to my vlog. So for today's video, nandito kami sa SHIFEN WATERFALls. Gumala na naman tayo ngayong araw. Hapon na talaga. So ayan, nabot kami ng hapon sa paggagala. So sobrang haba ng biyahe, pero sulit naman pagdating dito kasi sobrang ganda. Ano masasabi mo? Masasabi ko yun. Tapos yun. Tapos ganda. Buset.
Then guys, sa mga nagbabalak na pumunta dito, ayan. So, Patience lang. Huwag kayong mainip sa biyahe katulad dito. Mapapawa kayo sa bus ng di oras. yeah, sulit naman yung pagpunta dito. So, sobrang ganda dito guys. Kasi, siyempre, nature. Alam nyo naman kapag nature dito. Sobrang ganda. Saka nakaka-relax. Kaya yan, tignan nyo. Relax na relax yan. Pero mukhang problemado. Yung agos ko tubig. So, ayan. Mamaya may pupuntahan pa kami. Ewan ko lang makapunta sa kanila kami. Oo, kaya pa yan. Kaya ba daw? So, kasama namin kayo mamaya ulit sa vlog. So, keep on watching guys. Diba? So ngayon guys, tapos na nga tayo dito sa SHIFEN WATERFALls. So, sa next natin pupunta na sa SHIFEN on street. So, papakita ko sa inyo yung mga activity na pwedeng gawin doon. Kaya tara, samahan nyo ako. Let's go! Andito na tayo ngayon sa SHIFEN on street. Let's go! So yan nga guys, nakauwi na tayo ng dorm at sobrang nakakapagod yung araw na yan, pero sulit naman. Kaya ayun, dito na nagtatapos sa aking vlog for today. So kung di pa subscribe sa aking YouTube channel, please click the subscribe button and the notification bell para palagi updated sa aking mga latest video. Yun lamang, maraming salamat at paalam! Yeah!